Welcome back to my channel. It's Weeko. So for today's video, I will be doing this look. And kung napapansin nyo, medyo Korean siya kasi Korean makeup look tutorial yung gagawin natin ngayon using BLK Cosmetics. As you all guys know, nag-release si Ann Curtis ng K-Beauty collection sa BLK. And gagamitin natin yon ng mga products na ni-release niya except sa mascara and brows. So if you want to see on how I did this look, just keep on watching. Ay naku, nakakainis. Napasa ako na curling iron. So, ito yung mga in-order ko sa BLK. Ito yung K-Beauty collection nila. And ito yung K-Beauty starter kit. Ito yung free stickers sa loob nitong box. Sobrang cute ng mga designs. Talagang K-pop inspired. Para makakuha kayo nitong box, kailangan nyo umorder ng isang BB Plus CC Cream Stick and isang intense color liquid eyeshadow and isang lip and cheek water tint. Pero yung nakalagay, creamy cheek paint. Kasi nung tinay ko na ilagay yung cheek tint nila, hindi kasya yung box. So, kaya nila siguro nilagay ito. Tapos, nag-order din ako ng contour, blush, and highlight palette. And ito yung all-day lip and cheek water tint nila. Let's start with the tutorial. Ang natry ko pa lang dito is yung creamy cheek paint nila and yung liquid eyeshadow. So, start tayo dito sa BB Plus CC Cream Stick. Yung shade na in-order ko is Ivory Beige. Ang price niya is 449 pesos. Sa website pala ng BLK ako nag-order. Ito yung itsura ng BB Plus CC Cream Stick nila. Itong side, foundation, and yung other side naman, brush. Itong BB Plus CC Cream Stick nila, medyo hawig sa Misha Cream Blush ko. Mayroon din kasing brush sa dulo. Tapos ganito din yung itsura nung cream blush nung Misha ko. Yung amoy nitong BB Cream Stick nila, amoy crayons. Amoy chemical. Itatry kong gamitin yung kasamang brush para i-blend yung BB stick na natin kung okay siya. Pang blend. Medyo mahirap gamitin yung kasamang brush. So, kakamayin ko na lang para mas mabilis. Ang puti! Ang puti ko! So, yan yung itsura nung BB cream stick sa face ko. Yung feeling niya, lightweight lang. Parang wala akong nilagay. And, ano pa ba? Ang dumi ng mirror ko, no? Huwag niyo napansin. Medyo flawless din yung finish niya. In fairness. Ang ayaw ko lang yung scent talaga. Hindi ko na isa-set ng powder. Hayaan natin ganyan lang. Hindi pala ako nag-order ng pangkilay sa BLK. So, gagamit tayo ng ibang product. And yung gagamitin ko is yung Glowing Eyebrow from Etude House. And yung Lasting Two-Way Eyebrow Liquid ng kpalette. So, itong drawing eyebrow ng Etude House, ito yung pang-outline ko. And ito naman na sa kpalette, yun naman yung papang-fill ko sa brows ko. Soft brows lang yung gagawin natin kasi, di ba ang Korean, hindi masyadong harsh yung brows. So, let's try. Sana magawa ko ng tama. And ito try ko din na gawing straight yung brows ko. Ito try ko lang kung magawa ko. Hindi ko alam kung straight yan. And i-fill ko yung brows ko using this kpalette Lasting Two-Way Eyebrow Liquid. And magkukontour na tayo. I will be using the contour blush and highlight palette ng BLK in the shade Flush. Flush sa inodoro, parang ganun. So, yan yung mga shade niya. Ito yung bronzer, highlighter, and blush. Ito ata yung pinakamahal sa nabili ko. 499 yung price niya. Light lang yung bronzer natin kasi Korean look nga yung gagawin natin. And hindi masyadong nagkukontour yung mga Korean sa makeup nila, diba? Maalis-alis lang yung mga taba sa mukha.
Ang ganda ng bronzer nila. In fairness, I love it. Ang bilis niya lang i-blend. And for the highlighter, gagamitin natin to. Tingnan natin kung mabubulag ba tayo ng highlighter ng BLK. Oh, joke. Pwede na. Kala mo ang galing ko sa makeup, no? Pero pwede na. Para sa akin, okay na. Kaso, wait. Ay, bobo. Ay, ano ba yan? Yung na-swatch ko, yung bronzer, kaya pala. Medyo may pagka-gold siya. So, sa eyeshadow na tayo. And tinignan ko yung mga makeup na nilagay sa face ni Anne dun sa mga pictures niya sa BLK Instagram. And madalas ito yung gamit na Hello. So, ito yung in-order ko. Itong Hello, may shimmer siya. Nakalimutan ko pala sabihin, itong BB Plus CC Cream Stick nila, meron na 3 shades. And yung akin, yung binili ko is yung pinaka-lightest yun. So, yung mga shade na nandito, ang bagal ng internet namin. Tingnan nyo na lang sa website nila or sa Instagram page. Basta may 3 shade yon. And yung kinuha ko is yung lightest. Inulit ko lang, no? And dito naman sa liquid eyeshadow nila, meron na 4 shades. And ito, syempre hindi ko alam kung ano yung mga shade na yon. Pero ang naalala ko is yung cute. Kasi medyo may pagka-champagne yung color nun. So ito naman na Hello, yung color niya, medyo may pagka-brown. Tapos may shimmer na kasama. Meron din yung isa, matte naman yung shade niya. And na-try ko na to. Sobrang shimmer talaga. Shimmer kung shimmer. Pero, kasi nung trinay ko to, yung pag-blend ko talagang blend. Pero kung ipapat mo lang pala, hindi masyado lalabas yung mga shimmer, shining, shimmering, splendid na glitters. Kung gusto nyo lumabas yung mga glitters, ang pag-blend nyo dapat ganun. Pero kung gusto nyo naman na yung sakto lang, ipat-pat nyo lang. Gusto ko maglagay ng makintab dito sa baba. So, gagamitin ko tong highlighter na kasama sa palette. Aray! Medyo nagugustuhan ko na yung makeup. Kaso parang mabubulag ako sa mga glitters. Joke lang. Curl ko muna yung lashes ko. Magmamaskara tayo. Wala pang mascara yung BLK, diba? So, gagamit tayo ng ibang product ulit. This is from Karadium, yung pucca nilang line. And for the blush, gagamitin na natin yung creamy cheek paint nila. So, this is in the shade Strawberry. Ito, alam ko na yung isang shade nito. Yung isang shade nito is peach. And ito, na-try ko na to. Nung ginamit ko to, medyo na-shook ako nung pagbukas ko. Kasi tingnan nyo ha, ang laki nung brush. Oh my god. Ang laki nung applicator niya. Parang hindi siya kasya dun sa mismong packaging. Tumatalsik yung product. Kaya, yun yung ayaw ko dito sa cheek paint nila. Kaya dapat pag i-open nyo to, dahan-dahan lang para hindi tumalsik yung product. And itong creamy cheek paint nila, may mga shimmer din na kasama. And pigmented nga talaga. So, konti lang muna ilalagay ko para makita nyo. And isa to sa pinaka-favorite kong nabili sa K-Beauty collection nila. And now for the lips. Mag-ombre lips tayo. So, lalagyan ko muna ng BB stick yung lips ko para maging light. And for the lip and cheek tint, yung shade na kinuha ko is Cherry. Ang konti lang ng laman nitong product nila. Pero yung applicator niya maganda kasi manipis lang siya. Yung smell, mabango din. And lalagay ko lang siya sa gitna ng lips ko. Done with the Korean makeup look tutorial. Hope you guys enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!